Chino! Kimchi Chino! 오빠, At ako'y nagbabalik, mahal. Hindi ka tulad ng ex mong hindi ka na binalikan. Di ba? Ano raw? Katulad ng ex mong hindi ka na binalikan. Kasi sabi niya, di ba, kailangan niya lang ng space, kailangan niya lang ng oras, and at the same time, kailangan niya lang hanapin yung sarili niya, di ba? Kaya ngayon, tignan mo, sa iba ka na napunta. Kaya magpasalamat ka, syempre, di ba? Kasi yung jowa mo, tiniis yung toyo mo. Tiniis yung mga trauma mo, 'di ba? May mga pagkakataon na hindi na natin na-appreciate yung jowa natin, pero at the same time, talaga nga naman yung ibang tao nakikita na swerte ka pala, 'di ba? Kaya tonight sa ating Chinitox, balik na tayo, 'di ba nga, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 signs na ikaw ay swerte sa jowa. Sana all may jowa. Sabi ko kanina, mahal, una, swerte ka sa jowa mo kapag pinaparamdam niyang safe ka. Emotionally at mentally. Ito yung sinasabi natin na tao siya pero siya yung pahinga mo. Tao siya pero siya yung tahanan mo. 'Di ba? Hindi ka matatakot magsabi ng problema, ng inis o kung ano mang emosyon ang nararamdaman mo. Kasi alam mo sa kanya, safe ka, safe yung mga baho mo, pati na rin yung paninira mo sa ex mo. 'Di ba? Kumbaga lahat ng insecurities mo ay talaga nga namang na-open up mo, pero at the end of the day, tanggap ka niya. Wow, sana all. At ang pangalawa, mahal, ito swerte ka sa jowa mo kapag consistent siya. Ito yung sinasabi natin kung paano kanya niligawan, kung paano kanya sinagot, paano kanya pinasagot, o kahit kung kailan mo siya nakilala, 'di ba? Consistent. Consistent yung pagmamahal niya, consistent yung pagpapasaya sa'yo, consistent yung sundot hatid, 'di ba? Yan yung sinasabi natin na ang sarap pala magmahal kapag araw-araw kang pipiliin, araw-araw kang mamahalin at araw-araw kang susunduin. Ay, sana all sinusundo. Di ba? Yan yung masasabi natin na talaga nga namang hindi nagbabago as time goes by. Because totoo yun na hindi ka araw-araw ka mahal-mahal, pero mahalaga yung jowang consistent na kahit ang pangit ng ugali mo, ikaw pa rin ang kanyang mahal at ikaw pa rin ang kanyang pinipili. Di ba? Talaga nga naman Tsaka masarap din, mahal, na talaga nga namang may consistency kasi kahit gaano pa kamahal ang binibigay niya, na kung ano man ang regalo niyan, pero yung consistent na mag-e-effort sa'yo at mamahalin ka, o even small gestures araw-araw, ay talaga nga naman nakakataba ng puso. 'Di ba? Kaya kayo dyan, yung mga may jowa, alagaan nyo, magpasalamat kayo, i-appreciate nyo, kasi hindi lahat ng tao may jowa katulad ko. Huy! Anyway, mahal, tuloy-tuloy lang ang ating tugtugan na pang malakasan. At syempre, meron pa ako isang bala dito. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number